Hi, this is your Yo-Yo Sam. Come on, let's go. Let's bolt. To all lovely ladies and gentlemen, welcome to my channel. Ang ating topic ngayon ay mag-review tayo ng medicine para sa mga plants katulad ng mga orchids, yung mga plants na palaging inaalagaan ng ating mga kapatid o ano pa ating mga nanay o asawa. Yun ang ating i-review ngayon na mga uri ng medicine o pesticides o herbicide o growth enhancer ang ating i-review. Bali, tatlong parts to ang ating i-review kasi tatlong uri to ng medicine na ating i-review. Pero yung mga nakalagay dito ay walang ml na ano o ilan ang gamitin, i-spray mo na siya kasi ready for use. So hindi mo na kailangan pang timplahin at i-spray mo na lang kung ano-ano ang gusto mong palaguin o anong plant na iyong gustong tanggalan ng mga pest. Ito yun ang una nating i-review. Ito yung pangalan ng medicine na pwede mong gamitin. Itong Humic Pro ay gawa sa all organic grow. At ito yung mga benefits sa Humic Pro: increase white roots development in the plants, increase soil penetration of plant roots, it improves the soil porosities and ultimately water and holding capacity of the soil. Seeds treatment, improve seeds germination. Pwede ito siyang gamitin din sa pag-germinate ng iyong seeds na gusto mong itanim. Halimbawa, yung seeds na gusto mong itanim na matagal siya mag-germinate, ito ang dapat mong gamitin. Ibabad lang dito yung seeds o yung butil ng o yung seedlings na butil ng mga plants na gusto mong itanim. I-germinate mo dito at matulungan siya upang mabilis siya magkaroon ng primary roots. So, ang pangalawa nating i-review ay ito naman ang Bugs Spray Leaf Shiner. Ito yun para sa mga dahon na gusto mong pakintabin para talagang shiny siya. Ito ang gagamitin mo para din to sa mga bugs katulad ng leaf miner. Kita mo sa dahon na mayroon siyang guhit na nagsusulat ng pangalan. Yung iba noon nung puso pa yung masyaw, hindi yun hinahanap ng mga tao dahil mayroon daw numero at manalo sila kung tayaan. Ito yung gagamitin mo na bug sprayer and leaf shiner. Ito yung mga benefits niya. Safe for all types. Even the farmer use it in the fruits and vegetables, all natural and 100% organic. Pwede ang isang farmers gumamit nito katulad ng pag-spray ng mga tanim niya na mga garbage as vegetables. Yan, pwedeng isprayan ito kasi ang nakalagay dito na pwedeng gumamit, i-spray lang sa vegetables at matanggal na yung mga leaf miner. Leaf shine helps maintain the bright colors of your plant leaves as well as of your floral, giving a natural glossy, making it fresh and very much alive. Ito rin kung mayroon ka mga plant na iyong i-display upang magmukha siyang presko at kayang-aya tingnan sa mga mata. At ayong mga ingredients sa ito, ingredients: olive oil, coconut oil, shea butter, tea tree, essential oil. Ito yung mga ingredients. Leaf shiner, gawa din to siya ng all plant grow. Ito namang pangatlo, neem oil spray, gawa din to siya ng plant Zephyr PH. Certified 100% organic and biodegradable and non-toxic neem oil spray. So ito, spray din siya at ready to use. Hindi mo na kailangang timplahin, basta i-spray mo lang siya. Mayroon tong kasamang spray. How to use it: shake well before use and spray directly to the infected plant surface. Toto 3 times a week for maintenance and apply neem oil once a week. Spray only in the morning or in the evening. Contain water, neem oil and organic emulsifier. Kahit naman dito sa organic, yung pag-spray ay hindi ka talaga pwede mag-spray ng tanghalin kapag mag-evaporate ang iyong in-spray na medicine kahit pa siya organic. Ang ideal talaga sa pag
mag-spray kahit dito sa garden. Morning talaga, yung hindi pa sumikat yung araw. Pagka 8 in the morning, tumigil ka na, bumalik ka sa hapon o gabi. Yun ang rules sa pag-spray sa lahat kahit dito sa garden plant. Sana ang itong aking content na ito ay masiyahan kayo sa panonood at salamat. This is your Yoyo Sam. See you on my next vlog and God bless us all. Bye-bye.